Hello guys, it's the first day of the enhanced community quarantine dito sa Negros Occidental. Bantaye! Bantaye! Okay, sa mga kabantaye, ngayon nga Monday, March 30, 2020, effective na ang enhanced community quarantine sa buong Negros Occidental. So dito sa Bago City, yun nga, katulad din sa ibang mga lugar, wala nang public utility vehicles na babiyahe, mga tricycle wala na. So tapos yung mga barangay, may mga designated na sila ng mga na mga vehicle kung saan pwede kang sumakay kung may pupuntahan ka. At saka isang miyembro na lang ng family sa kada bahay ang pwedeng lumabas. So sa family namin, ako yung pwedeng lumabas kasi nga hindi naman pwede si Papa dahil si Papa senior na siya, no? So meron akong ito, yung quarantine pass, okay? Yung inclusive date niya mula March 28 hanggang April 14. So yun, pwede akong lumabas. So ngayong umaga, hindi naman talaga tayo mag-iikot, pero pupunta ako sa market para bumili ng mga kakailanganin namin. And kung meron tayong makita mga tao na nahihirapang sumakay, pasasakay nila natin kung meron, okay, provided na nakamask sila. And ito try nating kuhanan yung sitwasyon na nangyayari ngayon sa Bago, okay? So, bantaye! Okay, so mga kabantaye, titigil muna tayo dun sa kanto kasi nga may mag-hitchhike sa akin. Okay, si Ma'am Christine, kulig ko din siya sa DepEd Bago. So sasama doon siya sa akin kasi nga nagvo-volunteer sila ngayon para sa pag-repack ng mga relief goods, okay, sa Coliseum. So nung nakaraang linggo, nag-volunteer din tayo doon. But this time, hindi muna ako makakasali sa kanila kasi nga may obligasyon tayo sa ating tahanan, okay? So maghihintay muna tayo dito. Dito daw yung aming meeting place. Ma'am. So si Ma'am Christine is already a mother at saka isa siya sa mga nagpapack ng relief goods. So mabuhay talaga yung mga mother na yan, yung mga mother packers. Okay? Kabuhay yung mga mother packers na iniiwan nila yung kanilang yung tahanan nila para tumulong. Okay? Nagsasakripisyo. Pati na rin sa mga father packers, okay? So sa lahat na ng mga packers, mabuhay kayo. Bantaye. Dali na ka mo sa likod, ma'am, kaya may mga gamit to. Oo. Di ba wala labot sa quarantine pass? May ID dapat. Oo, dala ko man na yung ako ng LTO pag nga ako nga, quarantine pass. Kaya nga po, volunteers ID. Okay, isa malakad na, ma'am? Oo, thank you. Nilagay na ka pa doon. Hindi, pag ulang gid gani. Manindahan man ko, ma'am. Sa sano ng relief goods? Volunteer? Oo. Hasta guro maubos nang wala ko kabalo kung saan hasta. Pero more or less sa mamubos ang itidodod lang na kung sir. Basta tomorrow ko. Oo, ang iba tuga problema kay wala sa lakyan na din sa ila barangay. At wala ko maibulig ko ay makadto na ako sila do. Ako manugsugat. Service ka na lang. Oo, no? Pero kung mag-amo na, storyaw mo si Sir Malik. Kay Kandiro Jeline Balaroque. Tingnan mo nila mabulig mo. Ato nalabyan takagina pasakay niya. Okay, so mga kabantaye, naiatid ko na sila sa Coliseum, yung mga volunteers yung mga packers, okay? So yun nga, kahit ganito yung sitwasyon, i-enjoy lang natin. Let's be positive lang. Okay, tulong-tulong lang tayo. Malalampasan natin to. Yun nga yung sinasabi ko lagi, this will be a future history class. Okay, so mas lalampasan natin ito. Isa tayo sa mga part ng history na to. Okay, so let's be positive and let's pray na sana marami ang makasurvive, and yun nga,
excited ako na pag lumipas na yung COVID scare na to, balik na tayo sa normal, makakapag-shake hands na ulit tayo, makakapag-beso-beso na tayo, makakalibot na tayo sa mga gusto nating puntahan. Okay? So, bantaye eh. Morning. Sige ma'am. Are. Okay. Okay, thank you. Okay, so yun mga kabantayan, no, bago tayo pumasok dito sa market, check yung temperature natin through thermal scanner, and then check yung quarantine pass at nilalagyan ako ng tatak. So nandito na tayo sa Grace. Yung pinapayagan lamang ng government na magbukas ngayon is yung mga essential businesses, gaya ng, kung matatandaan ko pa, yung mga butika, gasoline stations, energy, water, banks, yun nga, yung palengke, yung mga grocery stores, open din ngayon. So ito nga, pupunta tayo ngayon sa Grace Pharmacy para bumili ng vitamins. Okay, so mga kabantay, kung yung titingnan kahapon, madaming nakapila na sa pharmacy na ito para bumili ng kanilang mga gamot, at saka may grocery din dito. Pero ngayon, ganitong oras na, halos walang tao na, kasi nga limitado na lang, or nakabili na yung iba, so hindi na nila kailangan bumili pa ngayon. And yun nga, isang tao na lang bawat family yung makakalabas, so hindi na tayo mahihirapang bumili. Okay? Okay, so mga kabantay, ito ngayon yung palengke. Yan, halos walang katao-tao. Okay, ito na ngayon yung palengke ng Bago City. It's Monday. Supposedly, it's one of the busiest days of the week, diba? Pero kung titingnan nyo, never before na nangyari ito, no? Na halos walang katao-tao. So kung ganito dito sa Bago, ganon din sigurado sa ibang mga lugar dahil sa enhanced community quarantine. Okay, so mga kabantay, nandito tayo ngayon sa loob ng palengke. So, halos walang namimili. May mga ilang bukas, pero halos walang tao. May mga butikang open. Pero yung ibang mga butika halos walang namimili. Okay? Okay, so isa din pala sa mga bukas ngayong enhanced community quarantine ay yung mga money remittances. Gaya nito. Okay? Gaya ng Palawan. Ayun. Pero yun nga, ganun pa rin. Halos walang mga tao. Okay, so we're done na sa mga butika. Ngayon naman, pupunta na ako sa bilihan ng soft drinks. Okay, bibili tayo ng isang kahan ng soft drinks para sa aming maliit na tindahan. Okay, bantaye. Ang mura ng gas ngayon. Sarado soft drinks. Hindi magbukas. Sige. Sarado yung bilihan ng soft drinks. So maghahanap tayo ng iba. Okay, so mga kabantay, susubukan natin ulit pumasok sa loob ng palengke kasi meron dong bilihan ng soft drinks. So tingnan natin ngayon kung bukas siya kasi binibilhan namin ngayon sarado. So bantay Ay, sorry. May tatak na ko. Lain man. Hindi mo ko nagalin.
Natatakan ako ni ma'am. Kala ko ba? Sige, sige. Nakagay ka na dahil? Yes, oo, nakagin ako ni. Ay, di. Nagsulod na ko liwat? Oo, mayari na. Okay. Sige. Pwede na ako kasulod, ma'am? Sige. Naku, sarado pa rin. Magtatanong tayo mga kabantay. Ma'am, bukas ang balaklan sang soft drinks, ma'am? Sige ah. Pwede ko kasulod? Ay, ibili ko lang sa lakyan ko. Bibito ko na lang. Sige, sige. Thank you. Okay, so mga kabantay, papasok tayo sa isang iskinita. So magbubuhat na lang ako nung isang case ng soft drinks na litro kasi mahirap na pumasok yung sasakyan doon kasi nga maliit yung iskinitan yon. Okay? Dadalhin ko ulit yung aking quarantine pass tsaka yung ID, baka sakasakaling hanapin. Siyempre pera at tsaka yung litro ng soft drinks. Okay? Bantaye. Moments later. Okay, so mga kabantaye, walang litrong soft drinks doon. Bukas pa daw. So may isa pa tayong pupuntahan. Okay? Doon sa tinatawag nilang crossing. Doon natin susubukan bumili ng soft drinks. Bantaye. Sarado yung Bliss. Saan sila pumapasok? Sa panahon ito, hinihikayat ang lahat na panatilihin ang layo 1 metro o 1 lipa mula sa mga tao sa inyong paligid. Labanan ang virus, pigilan ang pagkalat, suksain ang hope. Okay, sa mga kabantay, talaga matutoksukan na na mag-speeding. Kasi nga ang luwag-luwag ng daan. Parang parang North Korea. Okay, sa mga kabatay, malapit na tayo. Tingnan natin kung bukas. Kung hindi, tomorrow is another day. Okay, bukas. Okay. Susubukan natin bumili. Bantaye. Many secret patties later. Okay, so mga kabantaye, sa wakas nakabili rin tayo, So, wala na tayong pupuntahan. Uuwi na tayo. Okay? Okay, so mga kabantaye, ito na. Nakarating na tayo ng safe sa ating home sweet home. Okay? So far, yung masasabi ko sa first day ng enhanced community quarantine is sumusunod yung lahat sa protocol. Okay? Talagang mahalata mo talaga na na hindi kanya-kanyang labas yung mga tao ngayon, kundi
almost lahat siguro masasabi ko na sumusunod sa quarantine pass, okay? Ayoko nang umulit, okay? So sana no, after talaga April 14, mabalik na lahat sa normal or earlier kung pwede. Pero syempre hindi naman siguro pwede yun, ano? So after ng April 14, sana yung prayers ko bumalik na sana sa normal yung lahat, okay? Parang board exam lang yan, no? Wag na sana tayong umulit. Sana one take lang, okay? Kasi nga yun nga, parang board exam. Kapag uulit ka na naman ulit, syempre mag-prepare ka na naman, gagastos ka na naman, magre-review ka na naman, okay? Mag-undergo ka na naman sa process nung pag-apply sa pagkuha ng board exam. So parang ganito din to. Sana wag na tayo mag-extend pa para total parang nagdusa na tayo. Okay? I-make sure na talaga natin na hanggang April 14 na lang sana. So magbabantay tayo. Tingnan natin after April 14. Bantaye! Bantaye!